Ayon sa Forbes, narito ang 10 pinakamayamang tao dito sa Pilipinas noong 2022. Una sa listahan ang magkakapatid na si o ang mga anak ni Henry C. Sr. na may combined net worth na 12.6 billion pesos. At ito lang naman ang pag-aari ng magkakapatid. Nandyan ang SM at ang mga SM investments nila. Nandyan ang SMPH, SMDC. May impluensya sila sa mga bangko, BDO, China Bank. Andyan ang mga specialty stores ng SM. May influence or big shares din sila sa Goldilocks, GrabPay, To-Go, Walmart, City Malls, Ace Hardwares, Alpha Marts, at iba't iba pang specialty stores ng SM. Pangalawa sa pinakamayamang tao dito sa Pilipinas ay si Manuel Villar o Manny Villar na may net worth na 7.8 billion pesos. At ang mga pag-aari ng kanilang pamilya, ang Golden MV Holdings na nangangasiwa more on columbary and chapels and crematoriums and mga memorial parks. Nandiyan din ang Vistaland at may iba't iba silang brands para sa kanilang housing projects. Andiyan ang Vista Mall, ang All Holdings nila na may All Day, All Home at All Bank. Pangatlo sa pinakamayaman, si Enrique Rezon Jr. na may net worth na $5.6 billion. Siya lang naman ang may-ari ng International Container Terminal na may 33 ports sa buong mundo in 6 continents in present in 20 countries. Andyan din ang Bloomberry Resorts, ang may-ari ng Soler at Jeju Sun Hotel and Casino. Andyan din ang Prime Infra na nangangasiwa sa different energy projects and water projects dito sa Pilipinas. Pang-apat, si Lance Gokongwei at ang mga kapatid dito at may combined net worth sila na 3.1 billion pesos at dollars. Ang kanilang main holdings ay ang JG Summit or ang John Gokongwei Summit Holdings Incorporated na nangangasiwa sa Robinsons, Universal, Rubina, Singapore Land. Ang laki ng investment nila in Singapore Land. Meralco, PLDT. Kung maalala nyo yung Sun Cellular before na nakipag-merge sa PLDT, kaya sila ngayon nagkaroon ng malaking shares dito sa PLDT. Cebu Pacific, Robinsons Bank na nakipag-merge na ngayon sa BPI at ang mga petrochemical corporations nila. Panlima sa pinakamayaman ang Aboites family na may combined net worth na $2.9 billion. Ang mga pag-aari nila, Aboites Equity Ventures na may investment in Aboites Land, Aboites Powers, Aboites Infra Capital, may Union Bank sila, may vanilla silang Aboites Data Innovation, sila may-ari ng Pera Hub at ang City Savings. Pang-anim, si Isidro Consunji at ang mga kapatid nito. May combined net worth sila na $2.65 billion. Ang kanilang mga pag-aari, DM Consunji Engineers and Constructors, DMCI Homes, yung mga condominiums, Maynilad, ang laki ng influensya nila, DMCI Power Corporation, at ang Semirara Mining Corporation din. Ang sumunod, si Tony Tan Kak Tiong at ang kanyang pamilya, may combined net worth sila na $2.6 billion. Ang mga pag-aari lang naman nila, halos lahat ng fast food chain dito sa Pilipinas, Jollibee, Greenwich, Red Ribbon, meron din sila sa US, Smash Burger, Chowking, Manginasal, Highlands Coffee na napakarami nito sa Vietnam, Coffee Bean na dumadami na rin dito sa Pilipinas at napakalaking shares niya sa Double Dragon Properties Corporation. Ang sumunod kay Tony Tan, ang Jaime Zobel de Ayala and family. Ang combined net worth nila, $2.55 billion. Napakaraming pag-aari ng mga Ayala. Nandiyan ang Ayala Land, BPI, Globe, AC Health, Manila Water, ASEN, o ang Ayala Energy Corporations. Meron din sila sa AC Industrials, Logistics, Infrastructure, at different ventures ng Ayala. Ang sumunod sa kanila, si Sir Ramon Ang na may net worth na $2.45 billion.
Siyempre, ang mga pag-aari nila, San Miguel Corporation. May Global Power, may Hineba San Miguel, San Miguel Foods or dating Pure Foods, SMC Infrastructure, ang SLEX, ang napakaraming skyway dito sa Pilipinas. Nandyan din ang Petron, San Miguel Properties at San Miguel Yamamura Packaging Corporation. At ang pinakahuli sa pinakamayaman dito sa Pilipinas, si Andrew Tan na may net worth na $2.4 billion. Ang pag-aari niya, Mega World at ang different subsidiaries nito. Nandyan din ang iba't iba nilang hotel. Nandyan ang Marriott, Courtyard, Hilton, Sheraton Manila, Holiday Inn Express, Maxim's Manila. Nandyan ang Emperador na napakaraming influence sa buong mundo ay napakarami na nilang nabili na different brands ng alak sa buong mundo. Emperador Incorporated at syempre, sino ba naman? McDonald's, Infracore o ito yung infrastructure nila at lahat yan ang bumubuo ng Alliance Global ni Sir Andrew Tan.